talaga. Talo na naman tayo. Dahil ang buhok ko parang tunay na gamer na di na nakapagpagupit dahil sa pinagdadaanan natin ngayon. Mga nakakalaban mo sa comshop na, hindi ako gamer, sa kaganoon yung buhok ko. Sobrang haba. Alam mo na, durog ka eh. Talo na naman tayo. Alam mo na, hindi to mauwi sa bahay nila. Humingi ako ng mga tunay na gamer ng mga memes sa ating mga admin at ito na, nandirito na tayo. Tingnan natin kung isa kang tunay na gamer ng Pilipinas. 1 week challenger. ML gamer sinubukan mag-LOL. Yo, what's up mga ka-ML? Wow! Ano? Gagawin natin ngayon, prank ay Natin takpan niya, alam niyo na. 1 week, Chal. prank! 2 weeks later. Hindi naman mahirap Siya daw yung gumawa ng challenge. mag-adapt ng MOBA game. Basag mo na Uy! Shit! I was a Dota player before. Dota 1 pa, Dota 1. That's 2007, tangina. Almost 13 years. Kung mag-igib ka, ang dami mo sinasabi. Ang dami mo sinasabi, ha? Gulat ako sa sarili ko. Igib ka. Patay na yung meme, parang awa nyo na. So siya to, na namamatay. Iron Strike. Mamatay ba to? Draw ba yun? Parang draw. Sakit sa mata. Ano nangyayari? So, durog ba siya? Sino ba siya? Onting konteksto, naglaro lang ako ng LOL isang beses sa buhay ko dahil pinilit ako ng mga kaibigan ko. Talaga, ang nilalaro ko lang talaga Dota. Mobile, alam ko naglaro tayo nung dati, di ba? Nung nauso siya. So, medyo hindi ko nakikita. So, kailangan natin i-analyze yung nangyayari dito. Wow, grabe, tangina. Huwag kayo iiyak. Parang chest lang to. Matehan. Matehan. Oh, piyamali popcorn. Ay, kala mo talaga! Kala mo talaga, Ano Dota to? Chulo! Nagalo-halo na, leche. So, alam ko sa LoL, wala silang deny. Marami silang perks na parang pampabilis tayo. Kaya huwag ka magalit. I-explain nyo lang sa comment section para maintindihan ko. Diba, alam ko nanalo ang LoL sa isang kaso sa Mobile Legends, sa mga ginaya nilang mga skills, mga heroes, o naman tawag doon, summoner. Alam ko lang hero, okay? Matunay na mga bayani. Mahina ang mga summoner, tsaka ano ba yung sa LoL? Champion. Champion. Bago ako ma-trigger, naggagawa lang tayo dito. So, buti lang nainis sa kanya kasi alam niyo mga gamers hindi papatalo yan, competitive eh. Kaya nga doon nagsimula yung cancer eh. PC gaming siya. Ako natitrigger yung mga mobile gamer dyan. Malawak naman ang paglalaro na kung hanggang dito lang kaya mo, o dito ka nag-e-enjoy, nandito mga kaibigan mo, di sige, walang problema, di ba? Importante nag-e-enjoy ka. Kasi mamamatay rin naman tayo lahat. For mobile, the world is our chair. Apo, wasak mga PC gamers. Oh, wow, PC gamers, durog. Hello guys, good afternoon. Aray ko po. Today we're going. You have You have Ba't mo Okay. pinahirapan? Kailangan natin na bilangin yung points ng pagmumura niya. Bad trip ka talaga? Ayoko na gumawa demonetize. ng video, mas pinipilit pa. You have Pero kay Okay, Cruz. straight to the point na tangin. You have Kasi slipped. bobo ka. Okay, Okay, nice. tuloy natin to. Maraming salamat, nakaintindihan. Una, sinisisi mo ako kasi nagsi-CS ako habang nagkaroon ng laban sa part na to. CS para nagpa-farm, pumapatay ng creeps. Kung nakita nyo naman last time Sa mga hindi gamers dyan, akong bahala sa inyo. ko, diba? Dahil isa ako, Sige. Sando Gamer, Nagkaroon ng laban. may clash. Yan, sige, nod lang. So, anong campaign Ito niya? Yung blue? ako. Level Ayun, 11 blue. lang ako, take note Level Meron. 11 lang ako niyan. Samantalang yung kalane ko, yung Rumble, nasa yung Rumble. Yan, level 13 yan, boy. So, So, gap ka. gap na gap talaga ako. Logi ka sa At farm. wala ring objectives, pre. Walang BR. Ano walang rank mo ba? DR. Wala nang paglalabanan dito eh. Anong pinupunto mo dito? Naka-disengage na sila niyan eh. Nakaback na sila. Puta. You have slain. Ayan ka, puta. You have slain. Tiyan mo. Yan, ang toxic na alam ko. You have slain. Cockroach! You have slain. Tang-ino.
Putang mo! Ano? Ina mo! Putang nakikita ko pinaggagawa mo? Yeah, yung gusto ko, yung basag yung mic. Nandekalilan na cancer ng mic na gusto ko. Naamoy ko na yung mic mo, tsaka yung headphones. Bumalik silang lahat dahil sa'yo, puta mo. So, nag-commit yung team dahil sa'yo. Sinisino pa ako dito. So, kahit naman lumakad ako dyan kanina pa, di na rin naabot sa buhay mo. Kasi tanga kang bobo ka. Mo ka. Tuloy mo. Patay ka, di ba? Mo. Di lang ikaw namatay, pati sila nadamay sa katangahan mo. Pero anong ginawa mo? Kasi mag-back na dapat sabihin kami. na mali mo, sinabi mo, bobo ako kasi di ako rumespo. Tanga ka. Mo. So, hindi namdam Ito niya. pa, may sinasabi. Gumawa pa siya ng video, tag-viral pa. Ito pa yung sinasabi niya na isa. Nagsi-CS lang daw ako. Tama. I-report natin to. Ano mo naman, boy? Analyze mo, ha? Analyze Okay. mo. Analyze mo. Wala Yeah. akong F, bro, ha? Wala akong F. Puta ka. Ani F sa LOL. O, yan. Ani F. O, yung Shibana namin, on the way. Nasa yung Shibana. Si Shibana. Fast Kilala ko lang si forward, Ibana. fast forward. Malaki ba dede nun sa larong to? Yan, and Shibana namin. Nag-look for gank siya. Respo din naman ako, di ba? Okay, play. Okay. O, yan na. Nag-EW ako. Nag-miss ba yung Nag-EW ako. fire Alis shot? mo yan. Nag-EW ako, boy. Okay. Nag-EW ako. Hawak pa niya yung Oh, camera. na-outrun yung W ko. Men. Wala akong flash. Tignan mo yung skills ko. flash yung parang dash. Wala na. 24 seconds, 8 seconds. Anong gusto mo? Lakarin ko papuntahan dyan, puto. Oo. May Kasalanan flamethrower. niya, hindi siya nagbakip. Pinilit niya yan eh. Bobo kayo parehas, puto. Tapos sa akin niya yung sisi. Sasa yung Bobo sisi ka ba? dito ba sa comments? Siguro inad ata siya tapos pinagbumura eh. Siguro gano'n nagsimula itong alita na to. Na chal account mo, boy, puto. Siyam na chal account mo, pero di mo alam kung saan ka lalaban. Puta. Di mo alam kung kailan. Yes. namang Nahihimas-masan objective ako. dito. Wala namang objective dito. Nakakansera ng gaming community Anong ng trip mo dyan? Pilipinas. Anong trip mo? Ano yan? Clippings lang yung plug mo, puto. Ha? Bobo ka, puto. Tang. Tang. Oh! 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 Labas mo! Yan o, puto ka, bobo ka, puto. Bisa sabihin mo na mali mo, tang mo, naghahanap ka pa ng ibang sisisiyan. Tang. Feeling mo may maniniwala sa'yo na madami kang chal? Gold ka maglaro, tanga, puto. Ina mo, kulang Yeah, ka Gold sa Legend, diba? chromosomes. Bisa sobrang galit mo. Umiikot-ikot na yung dila mo, di mo na mailabas yung sumasabi. Pero maraming salamat, di ba? Hindi lang naman sa laro niya, sa lahat ng laro ganyan. At ayan, nami-miss ko tuloy maglaro. Kaya pag umabot to 30k like, laro tayo ng Dota, League, tsaka ML ng video. Kasi matotoxican ako pag ginawa kong video isa-isa. Sunod! Walang lord na nag-lord ka, tanga! Ayaw mo na! Tinitinigar yung bata. Ayaw mo na! Ayaw mo na! 1v1 ba't kasi nag-lord? Ano yung lord? Sino si lord? Patawad? Hindi mo nanalo. Hindi mo na nag-lord ka, tanga ka! Lahat na napipikon sa laro nagbibinatay parang kanina, di ba? Kahit binata na yon, bumabalik yung betlog nila pataas na kanilang bayag. Kaya pumipiyok-piyok pa sila. Tama. Sabi ko, kinakain ka na ng ML. Pinakain ka ng bobo ka kasi! Eh, maliyak ka. Yan, lalaki siya para... Lalaki siya tulad ni marriage. Ay, na. Dito kulit na mo. Gagawin mo? So tumayo pa siya. Anong gagawin mo sa akin? Baka masipahin ka pa sa mukha. Mga bata talaga. Pag-asa ng bayan. Putang ina multiverse. Kumbret. Lahat yan matututunan mo iba't ibang lingwahe. Lalo na sa Rashi, Kabli at Suka, Chibay. Analyze mo, ha? Yan, matutunan ko sa Dota, mga pagmumura. Lahat ng katoxic at iba't ibang lingwahe matututunan mo. Maraming salamat, Ma'am Lindo. Ano? Wasak ang Mobile Legends. Paano nyo pababagsakin yan? Ito alam ko to, Dota boy ako. Wala kayong Silver Edge, ha? Paano nyo pababagsakin ng isang Bristleback? Mga Mobile Legends gamers. Ito, dadaanan ko lahat ng katoxican at kabahuan ng mga comshot, ng mga batang higit na naglalaro doon. Maraming
naranasan ko lang muli ang pagkain ng pancit canton ng alas 12 ng gabi. Inaantay ko mga kaibigan ko, tapos 5 wins na kami. Namimiss ko na, nostalgia. Sunod, dagdagan mo pa yun ng itlog. O, ano ba? Kapag gamer ka, dapat todo mo na. O, parang yung pagmumura kanina sa isa. Sunod, from Nino. Ay, namiss ko din yung larong yan. Tanga! Nom. Ito rin yung mga music sa com shop yan din, mga naka-speaker. Sunod! From Blank Lord. Hoy, ano yung Naruto eh? Okay, sige. Ayun na nga. Okay lang yan, mag-away-away kayo kasi parang ga-away-away yung mga community ng gano'n. I think gusto yun ng mga laro kasi napag-uusapan sila at nailalabas outside ng game. Napag-uusapan sa mga normal na mga forums. Sunod! From DC. Yan lang gusto ko, utak. Diba sabi nga kanina, chess. Chess ang laro, ang MOBA. Dahil hindi lang ikaw yung naglalaro. Alam ko yung mga gusto lagi mag-carry o magbida-bida. Team game yan. What's up? Mga batang supot na hindi alam kung anong isang team game. Naiinis na ako, ha? Sa lahat ng MOBA yun, sobrang toxic at cancer. At anong gawin? Basta pag nasa may low level ka, sa Dota siguro, Legends below. Meron silang klase ng pag-iisa. Basta mas marami kang kills, ikaw na yung mas magaling. Kung ano man yung equivalent to sa LoL at ML, Mythic, hindi ka Mythic. Basta yun yung mga naririnig ko. Ang Legend equivalent. Ayan, ito. May comparison chart. Ooh, ayan, Herald. So, ang Legend version ay Gold. So, Gold 3. So, anything below sa Legend tier, meron silang klase ng pag-iisip na basta sarami kang kills, ano ka. Ito, Legend above, nagkakaroon na ng onting pagkakaintindi sa laro, pero yun nga, bumabalik-balik pa sila sa kanilang nakaraan ng kakanseran paminsan-minsan. Analyze mo Pero nakalaro ka na ng mga Divine, meron Divine hanggang sa Master. Mas marami na dun yung mature, pero lahat naman yan, hindi mawawala ang cancer. At ano pang rank mo. Kaya kailangan sanay ka sa mga an ML player, LoL player. Ako na naglalaro Dota. Ako yung lahat yan, nilaro ko lahat yan. At ang natutunan ko lang ay lahat yan ay may toxic at cancer ng mga manlalaro. From Bulbulito, let's not forget about the sad tragedy. Dapa! Sabing dumapakay. Kuya, wag po. May sakit po yan sa ulo. Galing po yan sa naalala gera. ko to. May PTSD yan. Wala akong paki. Sir, Ayoko na itong laro pinapakalma na to. po namin yan. Ayoko na na mga May getong sakit laro. po talaga Huwag yung sa nilalaro pag-iisip po ang yan. puso ko. Ganun ba? Sige. Tigil na ako, pre. Buti na lang. Ang bait ng pulis na to. Ito ang gusto kong ending ng laro. Patay ka na, officer! So, ano na yung anak ko? Anong nangyayari? Tumawag kayo ng ambulansya. Kawawa naman tong pulis na to. Sir, Kaya ito yung maaaring mangyari kung di nila ginawa. Pero sana wala na lang namatay doon sa nangyari. Sana sa paa na lang sila lahat binaril. O sa kamay o sa braso. Alam ko gaming to pero huwag nilalaro ang puso ko ng ganito. Ben ignorance. Sunod na. MNL48 is there an esport team from Spoo is here. Nasa ang pinakamamahal nating Kulin, di ba? Ay ang ating idol dyan sa MNL48. Nalaban nila mga Kulin, siyawan ako po. Sunod, maraming salamat. Sunod, from Saichan, nag-download ng piano sa PlayStation. Yan mga konnichiwa nating gamers. Pwede na natin mabilis ang iyong finger desu sa kanojo mo. Sunod, arcade fun with Queen. Namimiss ko na rin pumunta sa mga arcade. Ay! Kapos na! Sunod na! From Angelberg.
Ew, di ka gamer kasi di ka naglalaro ng ML. Ano ba? Ba't lagi na lang nagkukumpara? Ang dami-daming laro. Kahit ano, kung gusto kami yung AAA title, sige, kung nag-enjoy sa Mobile Legends, sige, pero hindi na natin kailangan pagtalunan yan. Cancel yan kahit anong gawin mo. Ano ba nagsasabi talaga ng ganyan? O nambebait lang ito ng mga gamers. Mo, sa Arcano, mahal yan. Tsaka yung mga knives sa CSGO. Tamang flex lang ng mga gamers, diba? Para makabayad tayo ng editor, diba? Na 200 pesos. Sunod. Like, Animal Cross. Nagbibinata na rin ako kakasigaw. Analyze mo Cross. Animal Crossing kasi animal yan. Diba pinagbumumura ka niyan? Bumurahin pa pati. Animal magmura yan. Galing. So yung nag-evolve na tayo palabas ng MOBA, di ba? Pupunta tayo sa mga laro. Mabuti yan. Para hindi ka lang toxic, di ba? Sunod. Ayan, mga konnichiwa sa Komsha. Alam ko, kahit naaamoy mo yung keyboard tsaka headphones na yan, kahit naaamoy mo yung libag niyan, gusto mo pa rin siya rin. Oo, alam ko na. Alam ko mahal mo siya dahil konnichiwa ka. So, tapos sa ating mga gamer, ano pinakamaganda at pinaka-toxic na kansa ng MOBA game? Comment nyo. Pinakamaraming comment nun dahil meron naman pang sift ng comments kung ano yung mas maraming pinipili. Yun ang una natin lalaroin pag umabot tayong 30k likes. So, ako rin yung Sando Gamer na nilalaban yung Sando ngayon. Share nyo sa mga cancer na gamer nyo. Friends, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lausch.